Gusto mo bang matutong mag-rebond pero hindi mo pa alam kung paano magsimula? Oo, baka kakasimula mo pa lang pero hindi pa sapat ang iyong mga kaalaman sa mga iba't ibang proseso ng pagre-rebond. Hi guys, JM here and welcome back to my channel! And for today's video is i-share ko na naman sa inyo ang isa sa tatlong ways ko kung paano ko pinagsasabay ang pag-hair rebond at pag-hair color. And kung napanood mo na ang aking Q&A about hair rebond video, is matatandaan mo na sinabi kong may tatlong ways or paraan ako kung paano ko pinagsasabay ang pag-hair rebond at pag-hair color. And kung hindi mo pa napapanood, ilalagay ko na lang yung link sa description box below para ma-check mo siya after ng bidyong ito. Para sa akin, ang technique na i-share ko sa inyo is ito yung pinaka-easiest and fastest way kung paano gawin ang pag-hair rebond with color. Make sure na tapusin nyo ang videong ito kasi ituturo ko sa inyo ang proper mixing ng hair colorant, oxidant, at neutralizer or rebonding cream number 2. And if gusto mong malaman kung paano ko gawin ang process ng technique na ito, please keep on watching. But before we jump to my video, if bago ka pa lang dito sa channel ko, please don't forget to subscribe and click mo na din yung notification bell para updated ka tuwing may mga bagong uploads ako. So, without further ado, let's transform my client's hair from this to this. First thing we need to do is check muna natin ang history ng buhok ng ating client. And as per checking sa buhok ng aking client ngayon, is na-rebond with color siya 3 years ago. As you can see, is nasa bandang dulo na ng buhok niya yung previous rebond with color. So, magfo-focus muna ako mag-rebond doon sa regrowth part ng buhok niya. And para sa rebonding process, ang gagamitin kong rebonding cream is itong Lightness Keratin Ginger Rebonding. And sa application ng rebonding cream number 1 is always remember na huwag nating isasagad sa anit or scalp ng ating kliyente ang gamot para maiwasan natin na magkaroon siya ng scalp irritation. And make sure na mag-iiwan tayo ng 1 or half inch space away from the scalp every time na mag-a-apply tayo ng rebonding cream number 1. And huwag din nating kalimutan na i-massage ang buhok ni client every time na nag-a-apply tayo ng gamot just to make sure na even yung pagkakadistribute ng gamot sa buhok niya. And pagdating ko naman dito sa part ng buhok ng aking client na may kulay, is iiwasan ko muna itong lagyan ng gamot. Since na-rebond with color na ang part na to or chemically treated na ito, madali na itong matablan ng rebonding cream number 1. And delikadong masunog or madamage ang part na to if matagal nating itong ibababad sa gamot. And after kong mag-apply ng rebonding cream number 1, is ibababad ko muna ito ng 30 minutes. And after 30 minutes, and as per checking, hindi pa masyadong tumatalab ang gamot sa buhok ng aking client. So next step na gagawin ko is magre-reapply ako ng rebonding cream number 1 sa buhok niya, and this time, isasama ko na yung part na may kulay. And after kong mag-reapply ng rebonding cream number 1, is i-extend ko muna ang pagbababad ng gamot and i-check ko ito every 5 minutes. After 15 minutes, and as per checking na tumalab na ang gamot, is binanlawan ko na ang buhok ng aking client ng purong tubig lamang.
And blow-dry ko ito ng 100% dry dahil isusunod na natin ang pagpaplansya. And sa pagpaplansya sa buhok ng aking client is gumamit lang ako ng 200 degrees dahil medyo makakapal ang strands ng buhok niya. And sa pagpaplansya naman, take note na maninipis o mas maganda kung kasing nipis ng papel ang pagsasection natin sa buhok niya tuwing magpaplansya tayo just to make sure na lahat ng strands ng buhok niya is maiinitan. And wag na wag nating mamadaliin ang pagpaplansya para maiwasan natin magkaroon ng back job. Make sure na luto at lumabas yung pagka-shine ng buhok niya every time na magpaplansya tayo. And pagdating naman dito sa part ng buhok ng aking client na may kulay, is hindi ko na to masyadong papadaanan pa ng plancha. Ang ginawa ko dito is 1 to 2 times ko lang tong pinadaanan ng plancha para hindi ma-damage o masunog. So, nag-focus muna ako sa pagpaplansya doon sa part ng buhok niya na walang kulay, and pag nakita kong okay na, tsaka ako binababa yung plancha hanggang sa dulo. And after kong magplansya, is papahingahin ko muna ang buhok ng aking client ng 5 to 10 minutes just to make sure na sumingaw na yung init ng gawa ng pagpaplansya natin. And habang ipinapahinga muna natin ang buhok ng ating client, is i-prepare muna natin ang ating mga gagamitin sa pagkukulay. And ang gagamitin kong kulay sa buhok niya is light golden ash blonde. And hahaluan ko ito ng oxidant na 9% lang. Since hair rebond with color ang process na ito, is iwasan natin gumamit ng 12% na oxidant para hindi ma-damage ang buhok niya. And haluan natin ito ng kaunting neutralizer or rebonding cream number 2. And take note sa ratio ng pagmimix natin. Ang ratio ng hair colorant at oxidant is 1:1. At ang ratio naman ng hair color at ng neutralizer is 3/4 to 1/4. It means 3/4 ang dami ng oxidant at saka hair color and 1/4 naman ang dami ng neutralizer. Huwag nating dadamihan ang neutralizer sa pagmimix nito sa hair color kasi baka hindi kumapit ang kulay sa buhok ng ating kliyente. And sa application naman, since pinaghalo natin ang hair color at rebonding cream number 2, is huwag muna nating isasagad ang pag-a-apply ng gamot sa scalp ng ating kliyente. Kasi mabilis na nagde-develop ang hair color sa root part ng buhok natin dahil sa tinatawag na pre-body heat. Ito yung init na isinisingaw ng mga katawan natin na nagpapabilis sa pag-develop ng hair color sa buhok natin.
After kong mag-apply ng gamot, is ibababad ko muna ito ng 20 to 25 minutes or as long as na nag-develop na yung hair color sa buhok ng aking client. After 30 minutes and as per checking na nag-develop na yung hair color sa buhok niya, is magre-reapply na ako. And this time is isasama ko na sa pag-a-apply yung parts na hindi ko kinulayan kanina, which is yung root parts ng buhok niya. And after 30 minutes is binanlawan ko na ang buhok ng aking client. At pinatayo ko lang ito ng 80% dry kasi isusunod ko na ang pag-a-apply ng kanyang hair treatment, which is the Brazilian blowout treatment. And ito na po yung result ng ating hair rebond with color. And pasensya na po talaga kung hindi ko na ipinakita sa inyo kung paano ko ginawa yung Brazilian blowout sa client ko para hindi time consuming tong video na to. Pero kung gusto nyo pong makita or malaman kung paano ko ginagawa ang pagba-Brazilian, pwede nyo pong i-check yung mga videos ko sa channel ko. And that's it for today's video. I hope na nag-enjoy at may natutunan kayo. And if nagustuhan nyo ang videong ito, please don't forget to like, share, and subscribe.